Brass. Init yan. Steel brass. Kunti na lang po. Dry. Brown. Kailangan nung ulitin. Kailangan pinupinin pa sa welding. Ayan. Guys, dapat light boy. Yeah, bigay mo lang mas. Mabutas. Baka mabutas eh. Hindi pwede dire-diretso. Baling pumapal. Lang lumipis. Ay! Wala yung ganyan. Aha. Mga pinaggagawa namin dito. Welding machine na nga palang ginagamit ni Boy. Pero, compact. Pero, high voltage. Compact type lang ko yan. Yan, yung welding machine na yan. Yan, nakita nyo? Tamang-tama kay Batman to eh. Ano eh. Hindi nagpabili sa akin eh.
Itong sa gitna. Kung may uka na yan, ito ba yan? Ha? Abot na siguro yan. Nakaabot na. Oh! Maantok po ako. Boyo. Ano?